Yung blue, adong chicken feet. Special. Pwede na natin arabohon or kuminong. Tapos mga chicken broth. Hindi mo chicken broth. Para sa winter. Ito yan na siya. Yung kapit po. Nakakukuhaan. Doon ako na ng today. Doon ako ng toaster. Sa ba namin? Should isa lang toaster. Isa bago ko. Sabi natin. Samtang go to the